namin. Okay din pala yung ibang way yung dinaanan. Wow! Ay, hindi ko napansin. Diyan dapat siya gagawin. Yung tent na yan. Beautiful, right? No, not that girl. Not that girl. Not that girl. Look at the view. It's beautiful, right?
2, 3. Wala yung kirata na. Paano kayo sumisingan ng kusarap titig? Ako may titig ko. Look at that. Ayun tayo ba yun? Oo, kaya ko yan. Eh. Minamaliit mo ko ha. Mamaya makarating ako doon. Tayo minamaliit, pinamalaki kita. Sakay mo kaya? Gusto mo makarating ako ng Ramlo na kaganda. Pwede lang. Ano yung life of P? Life of P or Pi? Bye. P. Grabe. Ibig sabihin ng ganito. Sobrang bigat siguro natin. Ikaw lang yun. Dito ba? Wala lang. Wala lang. Ay, baka akala nila nagpapababa tayo. Happy babe! Gusto ko yan, gusto ko yan. Oh! Naglalangoy na lang daw tayo. Ayan, tabi tayo. Say hi, Anna. Hi guys! Nagbablog ako, nagbablog. Hi ka! Hi. Ikaw mag-vlog ka na Bilis. Magaling kaya ang vlog niya. Habang naglalakad Mar. Ganda ng kulay ngayon. Okay.
Hi. May sand. May sand sa... Hindi naman kita. So na si Aya. Hindi naman kasi mga... Ay, Aya. Hindi ka na nakataid, no? Hanggang dyan ka lang, ha? Hello. Hello pa, hello. Hi. Talon, talon. Sabihin ko, So, andito na po tayo. Kasama ko yan. Sa po. Ata ano? O, hawakan mo to. O, padyak mo yung paa mo. Padyak mo yung paa mo. Huwag kang paa. Diyan ka lang umawak. Padyak mo yung paa mo. Diyan ka lang. Diyan ka lang umawak. Oo. Oh, di ba? Kaya mo naman. Oh, yay! Kaya na ni. Wow, galing! Nandito kami, hindi ka malulunod. Nandito kami. Hawak ka lang dyan. Hawak Padyak ka lang lang. na padyak. Oo. Oo. Padyak lang na padyak. Oo, mag-vlogger ka na. So, nandito na po tayo. Nalulunod na ako. Dali! po sa channel ko. Nalulunod ka sa channel ko. Channel Batang Sakit sa Tubig. Hello, dali. Dali. What will you say? Ha? Hello, ikaw na mag-vlog. Ako yan po akong lumalag. Ako Yuyuy, halika. O, di ba? Ang galing na iyo. Ang galing na. Wala nang naghahawak dyan. Ang galing na, oh. Galing na ah. Sabihin mo, oh, hello guys. Hawakan niyo ako. O, di ba nakakalungin ka nga walang humahawak sa'yo eh. O, kaya mo na. Ang galing na natin to. Ayaw. Yung gagas na lang yung itira natin. Marunong na sa lubig ko. O, iliko mo sa akin, iliko mo sa akin. O, galing na. Ang galing na. Marunong na si Kuya A. Yay! Ang galing ni Kuya A. Kanina pa si Kuya A. Oh, pinagpapawisan ka na A. Oh. Tubig yan. Ah. Kalahati lang yung mga Chinese, eh.
Padot ka na. Ilagay mo yung... Doon kaya tayo sa Merrill Coffee. Ano kasi ano? Malo na. Aubrey.